Yan guys, may reverse sneezing si Pixie. Sinisipon din siya pero yung sipon niya ay clear naman. Sabi ng vet ay i-rest ko lang siya ng 1 week and then pwede siya mag-take ng mga home remedies. Naman to baby. Pero magwa 1 week na kasi at wala pa ring pagbabago sa reverse sneezing at sipon niya. So ngayon, ito yung ipapainom natin kay Pixie. Pang 3rd day na niya naiinom ngayon. 5 to 7 days ang pagpapainom nito. Pero sa kanya kasi, as of now, wala na talaga siyang sipon. Hindi na rin siya inaatake ng kanyang reverse sneezing. Tapos, continue pa rin ako sa pagbibigay sa kanya ng vitamin C. Tignan nyo guys, gustong gusto ni Pixie yung lasa. Kaya hindi ako nahirapan sa kanya magpainom. More on herbal kasi yung ingredients na ginamit dito sa gamot na to.